Okay. So maghimo ko karon og kinilaw nga isda. Timplang Bisaya og Tagalog nga timpla kinilaw. Atong tan-awon sila ug unsay ilang ganahan. Kinilaw nga isda, bangus. Okay. Ito na po yung mga ilalagay natin sa kilawin. Kinilawang Bisaya sa kilawing Tagalog. Yan. May sili sa Tagalog, siling labuyo kung tawagin. At sa Bisaya naman, siling demonyo. Yun. Kalamansi. Tapos kung napapansin nyo, meron tayong mayonnaise. Meron dato puti, vinegar, at saka itong sukan tuba sa Bisaya. Yan. Maya maya kuha lang tayo dyan kung ano dapat ilalagay sa kinilang Bisaya o sa kilawing Tagalog. Merong pamintang durog, rock salt, meron ding white sugar. Aba, kilawin may white sugar, mamaya malalaman nyo yan. Tapos ito, magic sarap. Wala pong bitsin, kaya magic sarap lang muna. So tatanggalin natin yung buto. Boneless ba? Pwede rin. Ito na mga lods, wala na pong buto. So iuwain natin siya ng cube. Okay, so ito na siya, na-slice na. Ngayon lalagyan natin ng suka, dato puti, pagsamahan muna natin yan. Okay, ayan. So ibabad muna natin siya ng 8 minutes. 8 minutes po ang babad nito. Habang binabad pa natin yung bangus, slice tayo ng kamatis. Ayan. Hoy! Brad! Ano naman na to? Kinilaw ba? Yan ang pinakusgang itsoon si Brother GR. Sibuyas. Bell pepper. Luya. Okay, so pwede na siya. Ayun na, so bali nawala na po yung langsa. Nakababad siya sa dato puti. So pwede natin siyang tigaan. Kamay na natin. Ayan, pigaan natin. So ito na siya.
ito yung gagawin kong kilawin na Bisaya, kinilaw na Bisaya. Ito naman yung recipe sa kilawin na Tagalog. Okay, so nakababad na siya ng dato puti vinegar. Ngayon, lalagyan natin siya ng pampaasim itong Tagalog. Unahin ko. Ang nagpapaasim nito ay ang kalamansi. So kalamansi na lang. Yan, pigyan natin. Yun. Okay, ari na punta sa Bisaya. Tinuman naman siya nagbabad sa dato puti nga suka. Ang pang-asim ani niya suka tuba. Sukan tuba. Ito yung pinakasos niya. Ano ito yung pinakasos sa Bisaya na recipe. Okay, so ito na. Nalagay tayo ng luya, kamatis, sibuyas, ito yung sa Tagalog rakso, pamintang durog, maglalagay din tayo ng konting white sugar. Yan. At yung sauce nya, ito, mayonnaise. Yan. Dito ari na punta siya sa Bisaya. Butang tad luya. Dito sibuyas, pepper, pepper na rin. Tapos rock salt. Magic sarap. Okay, haluin na natin. Lasahan nyo na po kung ano yung panlasa nyo. Medyo maalat siya o matabang siya, lagi kasi ano siya ay timplang Bisaya. Ang pinakasos niya, ang pinakasos ay sukan tuba. Ari na punta sa Tagalog, halo na natin. Ang pinakasos nito ay ang mayonnaise. Mga Ilonggo, lalagyan pa ng gata. May gata, may mani. May mga Ilonggo mas gusto nila may mani. Ayan o. Ito yung recipe Tagalog. Bangos ang ginamit ko Kadalasan pag nagkilaw sa Maynila, ang gagamiting isdang tangigi, kilawing tangigi o tuna. So dito sa amin, medyo mahirapan yung tangigi at saka tuna. Kung talagang sadyang wala lang akong pambili doon, mahal. So bangos lang.
Okay, maglalagay din tayo ng sili. Sa Tagalog, siling labuyo. Nasa inyo na. Tagalog ang sa Bisaya, siling demonyo. Kung nag-iingon nga, gamay lagay pero hang. Siling okay. Ito yung recipe ng Tagalog. Lalagyan natin ng salted egg. Magpag-iwan ito. Tapos ganito. Yun. Okay, ito sa Bisaya. Di mawa ni kalamansi sa Bisaya. Tika na siya. May nakalimutan. Mga Bisaya. Pino. Sa Tagalog, kahit wala na. Pwede na rin. So okay na. Tapos na ang ating kinilaw. Kilawin. Tagalog recipe. Ayan siya oh. Yun oh. Yung salted egg po, toppings lang po yan. Tapos, mo po rin recipe sa Bisaya. Tilawanan sa Tagalog. Basta yung sauce sa recipe Kilawin Tagalog, mayonnaise lang po yan. Ayun. Sa Bisaya naman, ang pinaka-sauce niya, sukan tuba. Yan o. Tapos, asa na ba ito pala eh? Makaon ko. Kini nga kawakay burag. Ito sa isaw-saw. Pepino. Sayute. Sini. Mana? Mana? Mana?